isang 14 years old na lalaki ang nakakrack ng uncrackable code na inilagay ng Foreign Intelligence Cyber Security Agency ng Australia sa isang barya. Paano? Ano ang kinabukasan ng bata at ano ang matututunan natin sa batang ito? Ang pag-uusapan natin dito lang sa channel na kung ikaw ay may kaalaman, hinding-hindi ka malalamangan. And the story goes like this. Para maintindihan natin ang istorya, buddy, ay kailangan nating bumalik noong unang panahon. Panahon ng mga Hapon, dahil ang pinakadahilan kung bakit naisipang gawin ito ng Australia ay nagsimula pa noong ikalawang digmaan. Believe it or not, sa maniwala man kayo o sa hindi, ay uso na noon ang mga code codes. Gumagamit ng mga codes ang mga sundalo para makipag-communicate sa radyo at para hindi matunugan ng kalaban ang susunod nilang hakbang. Sa totoo niyan, ay ang papel noon ng mga taga-Australia nung ikalawang digmaan ay ipinagsama-sama ni General MacArthur lang Australian Navy, Australian Army at Australian Air Force para tumulong sa Pilipinas at iba pang bansa laban sa mga Hapon, habang nagsesend kasi ng mga code codes via radyo yung mga fighter jets ng Hapon, ay katulong ni General MacArthur yung mga taga-Australia para ma-decode nila ang mensahe na siya namang ginagamit nila upang ipangkontra sa Japanese force. 2 years ago, when I landed on your soil, to the people of the Philippines whence I came, I shall return. Kinakrack nila ang code mula sa mga niraradyo signal ng mga Hapon para ma-counter sa kanilang pag-opensa. At lumipas nga, buddy, ang maraming dekada. Ngayong 2022 ay bilang 75th anibersaryo ng pagtulong na ito ng Australia, ay bilang pagbibigay-pugay sa mga sundalo at nasawi noon, ay inilunsad nila itong 50 cents na ito, kung saan sa harap ay makikita natin ang nooy nabubuhay pa na si Queen Elizabeth II. Ngayon, pag itinalikod mo ang baryang ito, buddy, ay dito na natin makikita ang tila computer codes, computer language na mga tanging eksperto lang sa mga computer ang nakakaalam. So, buddy, kung may nanonood na computer science o IT ang kurso dyan, ay baka pwedeng pakitulungan kami sa kung anong lengguwahe ba ito o kung ano ang masasabi nyo rito. Anyway, mabalik tayo, buddy. Last month inilabas ang pakulong ito, September 1, to be exact, sa official agency Twitter ng Australia. Panoorin natin ang clip na ito. Noong inalabas ang bidyong ito sa official agency Twitter page ng Australia, ay wala silang sinabi na, uy, may pa-code ako, may pa-hidden-hidden meaning akong ilalabas. Basta sa kanilang Twitter page, buddy, ay bigla na lang silang nagsabi nang tatagalugin ko na lang para pare-pareho nating maintindihan. Para alalahanin, yung 75th ASD history, yung pangyayaring tulong na ikinwento ko sa inyo, buddy, kanina, ay maglalabas tayo ng 50 centavos na barya para makita at maalala pa ng mga susunod na henerasyon ang kabayanihang ito. 50,000 pieces lamang ang inilabas na barya, buddy, so sobrang limited lang talaga niya. At may naaalala ako sa kwento natin ngayon, at sino-sino sa inyo ang nakakaalala ng... Aminin nyo, buddy, magaling yung pag-acting ko doon, ano? Anyway, nandito na nga tayo sa exciting part, dahil nang i-post ito sa Twitter page ay not 24, not 12, not even 5 hours, kundi isang oras lang ang itinagal ng may taong makakrack ng hidden code na ito. And not just one layer, not 2, not 3, but 4 layers ng top of the line cyber security code ng baryang ito ang nakrack. And boy, oh boy, it's just a boy,
yung nakakrak ng code dahil isang 14 years old lamang siya, buddy, mula sa Tasmania. Buddy, pati yung mismong director general ng programang ito na si General Rachel Noble ay hindi makapaniwala sa pagkahenyo ng batang ito. At ngayon, dahil nga sa nagawa niyang ito, buddy, ay mas maliwanag pa sa bumbilya ni Badong yung kinabukasan ng batang ito dahil ika ng namumuno sa pakulong ito ay what an incredible achievement. Can you imagine being his mom? So we are hoping to meet him soon and we will recruit him. And holy moly, buddy, eto na nga ba ang sinasabi ko na only in the Philippines, sa Pilipinas lang na imbes na i-recruit ka bilang cyber security defense, ay ikinulong ka pa. Yes, buddy, I'm talking about the legendary, the one and only, Onel de Guzman, ang tao na gumawa ng pinakamalupit, pinakamalakas, at pinakamapaminsalang computer virus sa buong mundo. Guard! But you know, buddy, to be fair, ay iba naman yung kwento nilang dalawa. Pero ako kasi bilang Pinoy ay naniniwala ako sa kaugaliang Pilipino na kung nasa mahirap o masama kang kalagayan ay kaya mo pa rin gawing positibo ang sitwasyon para sa iyong pamilya o para sa nakararami. Anyway, buddy, kung nagtatanong kayo kung ano ang itsura nung 14 years old na nakakrack ng code, ay up to this very day, matapos ang isang buwang mahigit, ay hindi pa natin siya nakikita. For obvious reasons, buddy. For security. Lalong-lalo na, na bata pa lang siya. So, buddy, I laid out his story and it's your turn naman para i-comment ang inyong reaksyon sa ating video. At buddy, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa hanggang dito ay inyong panonood. And as always, thank you so much for watching. Goodbye. Buddy, sawa ka na ba sa mga luma at damit na low quality? Sa akin ka na bumili pang international ang quality, sabi nung isang bumili. Anyway, buddy, inaayos ko nga pala yung ruleta ng kaalaman. Siguro by next week ay kumpleto na ito. Kumukuha pa ako ng iba't ibang idea sa kung ano ang pupwedeng ilagay dito bilang konting paraffol sa inyo. You see, malaki na ang naiambag ninyong lahat sa buhay ko at naisip ko na total pangalawang buhay ko na ito ay it's time naman siguro para kahit papaano ay makapagbalik sa inyong mga sumusuporta. So ayun, buddy, kung may mga maisasuggest kayong pupwedeng ilagay dito bilang giveaway ay pakicomment naman sa ibaba. Ia-announce natin ang mga mananalo kada video.